And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. Amen, amen, amen. Magandang, magandang po muli sa ating lahat. And once again, welcome back to another starting episode ng ating programang The Baptist Lunch. And uh, we are here once again to... Uh, Be blessed and uh, magandang magandang tanghali sa lahat po ng taga-subaybay muna ni North, South, East, and West Corner and to our viewers nationwide and worldwide still we are on our topic, ministry and family. Napakagandang usapin po na kung saan dapat po tayong patuloy na lumago spiritually bawat membro ng pamilya and specifically for this episode para po sa mga wives and mothers out there, join us. Again, inuulit ko mga kapatid join us on this uh, uh, join us on this uh, episode and I believe that this will always be a great blessing sa bawat isa. And of course, kasama ko po rin po dito mga kasama ko kong ng programa po na ito, si Ma'am Cynthia and Ma'am Marinelli. Magandang tangali po sa inyo. Alright, bati po kayo, Ma'am. Good afternoon sa inyong lahat and welcome back to your favorite noontime show, ang inyong kasalo ngayong pananghalian. As hello and Good afternoon sa lahat ng mga West Bankers at na nanonood ngayon at sa lahat ng nanonood sa amin sa buong mundo, maayong udto kaninyong tanan. Ayan. Yes, Ma'am <laughs> <Sincha. laughs> Ay nako, magandang magandang tanghali po sa lahat. Muli andito ang The Baptist Lunch. Ang talagang inaabangan ng mga nanay dyan. At naniniwala ako, hindi lang mga nanay, pati ang mga Aaman ng tahanan. Excited silang marinig kung ano ang nasa puso at damdamin ng mga ina at mga asawa sa oras na ito. At akin pong binabati yung aking kaibigan, si Tinker. O, oh, di ba, Tinker? Thank you sa lahat-lahat. At sana'y patuloy kang makikinig. At sa lahat ng ating viewers from Luzon, Visayas, Mindanao. At sa lahat ng mga areas, lahat ng corners maging ang mga viewers natin sa ibang bansa. nako eto na naman, dumadagsa na naman ang ating mga listeners. Please, pass the link. At sapagkat napakaganda po ng ating mensahe ngayon na pag-uusapan. Ito ay yung ministry natin sa ating pamilya bilang isang ina at bilang isang asawang babae. Yes, sir. Ciao! Amen, amen. Thank you, thank you po. And uh, alam niyo po, Ah, uh, may meron pa bang may gusto pa kayong uh, batiin, si uh, Ma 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 Marielle? Nakita ko binabati tayo ni Ma'am Floor Solomon kaya floor Ma'am Flor, ang yeah. aming suki diyan sa Japan. Ay, opo. <laughs> yeah, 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 yes. oh, yeah, See you soonest again, Mama. <laughs> <laughs> Ginawa na yata ang kiyapo yung Japan. Ginawa yan. na niyang ang Japan baklaran para mas malapit. Ganon ka ano eh. Ga Ganon kalapit sa kanya eh. You know? Opo. Ay. Babalik yan eh ma'am. Pupunta ka dito sa CSI, syempre kadugo mo na to. Yeah. yeah amen. Amen. And of course, babalik po tayo muli sa ating uh, pinag-uusapan is always very important mga kapatid na sa ating pong pag-uusapan dito sa ministry and family, lagi nating nilalagay ang reality po na ito. Lalong-lalo na sa ating pong mga, sa atin pong, mga, uh, sa atin pong uh, particular service for our family. And sabi ko nga po sa inyo, Tuesday episode is primarily for the uh, Uh, wives and for the mothers out there kaya sa bawat isa bawat sa mga nanay antabay po kayo dahil ngayon ay pag-uusapan po natin. Ang ating mga di-discuss po ngayon na dapat po natin pag-usapan ay paano ba nakakatulong ang ministry po natin pagdating po sa inyong pong pamilya and as a wife and as a mother na pagdating po sa like for example yung pagpapanatili ng saya ninyo sa paglilingkod, bagga, not only paglilingkod kundi yung paggawa ninyo, pag-perform ninyo ng ministry nyo sa inyo pong mga asawa at sa inyo pong mga anak. Kumbaga, paano na papanatili ng ministry ang saya na meron kayo sa pagiging asawa at pagiging ina? Yan ang maganda tala kaya. Kasi alam niyo po, minsan, sabi ko nga sa inyo, eh, sa mundo po, dati, dati nabanggit na po namin ito dito, we've already mentioned it here before, na In the world, mga kapatid, eh, laging sinasabi pa na kailangan nila ng me-time para ma-enjoy nila. You see? That's the that's the point, eh. Alam nyo po, nakakalungkot, mga kapatid, no? Uh, again, ay, uh, uh, ang mundo, kung paano man laso, no? Kung ma paano man laso ng kaisipan ng tao. Eh, minsan, hinahanap pa, no? Ang nakakalungkot nito, lalo-lalo na, eh, sabi ko, March is a women's Women's, women's month. month. Sabi ano nga, dito? eh. March ay women's month. Kaya ngayon, eh, marami tayong maiki talaga niyon sa so social media na parang uh, uh, deprived ang isang babae hmm. kapag ka siya ay natali na sa kanyang uh, trabaho bilang isang asawa at lalong-lalo na bilang isang ina. You see, alam niyo po, sabi ko nga kaya, ang word ko kanina eh, lagi naghanap ng me time, they want to express themselves as a, you know, a nakakalungkot kasi, Mama Cynthia, Mama Marinelli, ang ipinipromote ng mundo ngayon is that ang isang wife at ang isang mother ay ipromote niya ang kanyang sarili, ang kanyang express ang kanyang sarili, not as a wife and not as a mother. You see, alam niyo po makikita natin sa social media, marami lalong-lalo na kasi itoy napapauuso ng mga actors and actresses na mga nasa nasa pinilakan tabing eh, <laughs> ng mga nasa ano na makikita natin, anong binabawos nila. They they they're trying to ano eh, influence the women na i, i ano yung they try to empower them with the worldly and biblical philosophy that when they express themselves imbes na you or express yourself how blessed you are as a wife and as a mother eh mas na-express pa nila sa social media ang pangit nito through social media they express themselves na parang hindi sila nanay at parang hindi sila asawa <laughs> yes, see, alam nyo po, uh, alam nyo po, uh, dito, kitang-kita naman po ninyo kung pa, paano pinopromote. Alam nyo, ma mamaya may sasabihin po ako napakaganda para sa mga wives and mothers na dito po, no? And uh, primarily, no, I also, no, hindi primarily kasi may sariling programa yung mga team prep eh. Pero sana may nanonood dito na team prep. And even sa inyo mga team focus, on your break time, I may mai share po kayo yan. Kasi sabi ko nga po, Ganun ang expression eh. Yung pagpapakita ng expression. Dito sa church natin, binapakita kung paano ninyo, gaano tayo ka-blessed on having the ministry. Sabi ko nga po sa aming area, eh, ito nga'y lagi kong binabanggit. Ah, alam po yan nila, eh, lagi ko itong binabanggit na, lalo na sa mga fathers, particularly, yung responsibility na meron tayo sa pamilya natin, bilang mm -hmm. tatay, bilang nanay. Sabi ko nga eh, isa yan, yung pagiging tatay na lang, mas mabigat ang trabaho natin, kesa sa tatrabahuhin ng presidente. Bakit? <laughs> Because tayo ang magpapatino ng kanyang pangungunahan. Mm -hmm. In fact, wala naman siyang pangungunahan kung wala namang pamilya. Di ba? Ganun lamang po yan. Kaya minsan, you, you take our responsibility, we call it responsibility, but the truth is, this is our service for our family. You see, so kaya kita niyo bumabalik. Balik tayo no. As a wife and as a mother and as a woman, they eh, nakakalungkot that this world is has been influencing eh even sabi ko nga last Sunday. Nakakalungkot kung tayo sana na, na, eh, na hindi na tayo nakikita na tayo ang nakak tayong mga nabago ang tutulong sa pagbabago. Mm -hmm. Ang nangyayari, yeah. ang kasalanan binabago na ngayon ang mga binago. You see? So, ang point ko dito is this. Tingnan niyo po, as a as a woman, sa mga wives and mothers out there, the word, the Bible and the church, specifically dito sa atin, we you are not hindi kayo dini deprive. You are not being deprived of how you should express yourself. You see? Or how you should, you know, pakita mo kung sino ka sabi nga eh. You see? Pero ang pagpapakilala mo bilang isang asawa at bilang isang ina ay dapat mag-reflect yan kung paano tinuturo ng Biblia. Amen. You see, Amen. You see, bigyan ko kayo ng magandang halimbawa dyan, mga kapatid, para sa mga asawang babae at sa mga nanay dyan. Doon na lang tayo bumalik sa Virtuous Woman. Tingnan nyo po ha, balik tayo. Gusto kong gamitin kasi itong sa Virtuous Woman po na ito dahil ito'y complete package para isang sa isang babae isa-isang huwara na isang babae. And uh, let me just use the very familiar passage in verse number 30. Favor is deceitful and beauty is vain. Maliwanag yan. But a woman that feared it, the Lord, she shall be praised. So, kaya ako po binabanggit ulit ang talata po na ito. Because, kung babasahin niyo po yung mga verses before this passage, makikita niyo po, that she perform. She is performing her ministry as a wife and as a mother. You see? Kaya nga makikita nyo dito, mga kabatid, makikita nyo po dito, hindi in dito yung kanyang physical beauty. Rather, ang in dito ay yung beauty niya is inner. Kaya nga siya tinawag na virtuous woman. Yung virtues, magiging virtues na is not driven by her, by her physical condition, physical appearance, but rather it was a describe or oh, she was called virtuous because of how she performed her ministry. You see, as a wife and as a mother. Kaya sa verse 30, binanggit dyan, favor, deceitful yan. Beauty, vain yan. Bakit this virtuous woman Feareth the Lord, that's why she was praised. Nasaan yung praise niya dyan? Naalala niyo po ba sa so verse number 20, uh, 23? Her husband is known as the gates, you see? Uh, uh, no, Verse 28, Her children arise up and call her blessed. Her husband also, and he praised her. Bakit na-praise siya? Because she is a woman that feareth the Lord. You see? Sino ito? Ito yung sinasabi sa verse 25. Strength and honor are her clothing. You see na? Kaya ko po ito sa inyo, sa mga wise. Sa mga, because so that you will not be uh, deceived by the so-called worldly and biblical influencers, na isang babae, lalo na pag nanay ka, yun know, yung kailangan tingnan naman natin yung hirap. Hindi naman dinideprive kayo, nire-recognize naman niya. Of course, di ko naman nilalahat. Bagamat may mga pamilya, may mga problems na ganyang issues. But you know, ang kagandahan po na pinapakita natin dito is that biblically tinuturuan kayo not to seek for that because primarily it's her job. You see, we are being taught yung, yung asawa dito, yung asawa dito, at yung anak, She praised the, the the children praised their mother the husband praised his wife why not because she demanded it tandaan niyo po ito not because she demanded to be praised but because she was seen performing her ministry amen you see kaya nga, kayo titingnan niyo po mga kapatid ngayon ang nakakalungkot sabi ko nga ma'am Cynthia Mam Marinelli the way a woman, I'm talking about a wife and a mother, express herself through social media pa, nakakalungkot. <laughs> Hindi mo makikita that she is a mom and she's not even trying to show that she's a mom or she's a wife. Aha. Uh -huh. Mas Kaya, gusto niya pa maging Gabriela. Pa, actually, ma'am, parang ganun po eh. She was more promoting, uh, no, woman, women right now are more promoting kung sino siya, kung anong ganda meron siya by her own. Mm, -hmm, mm -hmm. By our own self. Kung baga, promoting herself Kaya sabi ko nga, this is also the reason why why it's very inviting for Satan to destroy the marriages. Yeah. You see, to destroy the marriage, to destroy the family. <laughs> Bakit? Ha, gusto mo palang pakita, ikaw lang mag-isa. Sige. Bibigyan kita ng mga admirer. Wow. Siyempre yeah, naman. Ha? Bibigyan ano kita ng mga admirer na <laughs> na kung baga anong tawag na na mga bachelor type of admirer. Wow. I-admire yeah, <laughs> at sasabihan ka na alam mo kahit nananay ka yung mga post mo sa Facebook para ka lang dalaga. Oh, wow. Ayan na. Oh. Yan Hindi ka sinasabi. mukhang 50 parang 49 lang <laughs> daw. 49 and <laughs> 11 months. And 11 months. <laughs> 49 and a yeah. half. Di ba? No, alam niyo po kaya kung sinasabi yan because uh, I, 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 you know Iyan ang iyan ang maliwanag na dapat nabantayan po ninyo bilang isang Kristiyanong ina at Kristiyanong asawa. It's because of the reason na your praise should be not should not be demanded by you. Mm -hmm. But it will be, but it will be automatically noticed by how you perform your ministry. You see, sabi ko, parang sinasabi ko to, Ma'am Cynthia, Ma'am Marinelli, at nandito yung ating interpreter na full-time staff. Ang sinasabi ko nga dito lagi sa amin eh, huwag tayo ditong mag, magmalagwapo at huwag tayo ditong magmaganda. Mm. Dahil kung hindi sa ministry, pangit ka. Ay, <laughs> Ouch! Hindi. Sinasabi, hindi. sinasabi ko lang yun sa amin. Sa amin yun ha. Uh, sinasabi ko yun. It's my way of realizing na lahat kami dito, hindi ko naman sinasabi na porket wala nasa ministry, pangit. No, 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 hindi yun ang point ko. Uh. Ang point ko dito na mawala ang kanilang attention to focus on their outside beauty. Correct. Yeah. Rather to focus on their ministry because that is like the virtuous woman eh. Yes. Napaka talaga, napaka-powerful nito. In fact, pag ginamit mo to sa sa mundo nga, pag ginamit mo to sa sa labas, mag, baka magulat pa sila eh. Si Wonder Woman 'yan, si Proverbs 31. Oh, eh. eto totoong Wonder Woman. <laughs> yan ang totoong Wonder Woman. Oo, oo kasi sabi, sabi ko nga, ditingnan niyo po, sa totoo woman. lang tingnan oh, mo oh. dito. Even her family was noticed and na, na, na notice yung husband niya husband because niya. of her. Oh, yeah. Her husband is known, known in the gates, gates when he said among the elders of the land. Correct. Yeah. Totoo. You see, yan ang sinasabi ko. You know, uh, yan ang yan ang nakakapagpataba <laughs> ng puso. Eh, sabi ko nga, inaalala ko nga, ma'am, eh. eh. yan yung ginagamit ko noon kay, nun nag- uh, crossfit eh. Yan yung uh, nag-PSS crossfit namin nung Chancellor Cup, you know? Yung Chancellor's Cup natin. Yan nga yung, yung sinusundan ko si Yang nung uh, uh, patapos na eh. Kasi siya yung finishing touches eh. Ah. Ang sabi ko sa kanya, tapusin mo na, unting lang, lalamang ka, mananalo tayo. Uh. Tanda mo, Rico ka, Laurena ka pa. Oh, yeah. Yeah. sa, sa, panalo. Panalo. Eh, may hindi ko sabihin. Grabing <laughs> cheer yan, ha? <laughs> ano ba? Ano ba? Ano? Grabing cheer yan. Oh, Totoo. Kaya nga sabi ko nga eh. Encouragement. Ah, sinasabayan ko siya noon by that time. Kaya ko sinasabi yan. It's because... Ah, uh, yung yung mak yun lang itong pangyayari na ito uh -huh. Nasa verse 23. It's sa uh, eh wag ko lang sa ibang mga asawa Wag tayong mag wag tayong mag uh, taas ng kilay o taas ng balikat o u uh, mag-angat ng bangko mga asawang lalaki. We uh -huh. cannot deny the truth. Ako personally sinasabi, maging lalaki tayo na tanggapin na pagka napuri yung asawa natin sa kanilang yeah. ginagawa. Wag niyo sabihin na, syempre asawa ko, wag mo kunin agad. <laughs> Huwag <laughs> mo kunin agad yung uh, uh, yung, yung uh, ano? ano loob sa kanya ng Diyos uh -huh. yan eh. You uh -huh. see? So it's one way na, na ma-appreciate mo palalo yung asawa mo. Ngayon, balik tayo sa inyo, mga wives. Ganon din po. You see? It's one way how your husband will praise you and how your children will praise you. You see? How will they do that? Pag nakita nila iyong iyong ginagawa yeah, para sa iyong amen. pamilya. Kaya nga sabi ko nga para sa mga ito, eh, para sa mga team prep na nandiyan, nagbabalak kayong maging asawa at maging ina. Mm. Okay, makinig kayo ng maigi. Sanayin niyo na ngayon na maging virtuous sa ministry nyo. Amen. Amen. It's because pag nasanay kayo sa puro selfie ninyo at post sa Facebook, mm. may asawa at anak ka na, ganyan ka pa rin. Nako sana nanonood yung kakilala. So what Pero are you trying? Ko na pala yun. So what are you trying to say? What are you trying to publicize? I'm just appreciating lang naman kung ano binigay sa akin ni Lord. Come on. Huwag yeah. na nating palusutin ang diablo. Amen. You may -may. see, ang point kasi sa pinag-uusapan natin ngayon, eh, not to deprive. actually naman eh wala naman dating social media. Alam nyo naman 'yan eh. Uh, wala, yes. naman dating, uh, wala naman dating wala naman dating Facebook, oh, uh. 'di ba? Wala naman da, dating, wala pa yung mga ganyan, di ba? So, di, ang mga cellphone pa lang, nung no, 3210, paano ka magaganyan? <laughs> Black and <laughs> white. Oh, di ba? Wala bang yeah. ganyan? You see? Pero saan tayo hinubog? Oh, saan tayo hinubog ng mga anong wala pa yung age niya? Hinubog tayo sa mga gawaing bahay. Mm -hmm. Hinubog tayo sa mga, sa mga kababaihan. Talagang yan ang ano eh. Sa mga kalalakian inubog kayo na makasama yung mga tatay sa pagtatrabaho sa labas. Yeah. Yung mga kababaihan, pagtatrabaho sa loob ng bahay. Mm -hmm. You see? Doon yung training, nando doon. Yes. Because that's how you will be a virtuous woman. Mm -hmm. Wala pa na nabasa dito na ano ah. Sinabi dito na, Uh, uh, strength or Facebook and TikTok are her clothing. <laughs> wala man ako nabasa dito na ano ha. Her, her, husband is known in the social media. Wala, wala. Pero isa lang ang meron dyan, sir, sa Bible na nandun pa ngayon. Tablet. <laughs> Kasi lang yung tablet. Mabigat Panahong yung tablet. Panahon pa lang ni Moses. Ni Moses. <laughs> kaya akong tablet eh. Hindi ako lang iPad. Kaya nga eh. Tablet. Magta tablet. <laughs> <laughs> si Ma'am si Jabla, Apple. <laughs> ay, mas Kasi, matanda to share, Apple eh. Ay, oh, oh, mas, oh, mas, mas oh, Ano Mas ni Eva pa yan. <laughs> <laughs> All right, well. <laughs> <laughs> anyways, na, kaya, kaya ko nga sinabi sa inyo yan. Again, inuulit ko. Now, para sa bawat so sa mga mothers, wake up. Amen. Wake up to the blessing of your reality. Yeah. Yes. I mean wake up to the blessing of your design, biblical design as a wife and as a woman. You will be more blessed and you will be more appreciated if you will just follow the Bible uh, pattern. Hey, All right. So, kaya sabi ko nga, kaya dito mga kapatid, ministry. Eto, punta tayo. Ministry. Pag pinag-usapan po natin yung ministry, paano nito napapanatili ang saya na meron kayo as a wife and as a mother. Go ahead, ma'am. Ma si Ma'am's Opo, uh, na-appreciate ko yung kaninang ibinigay ninyo illustration about yung mga mothers na hindi na ma-identify pag nag sila kung mother or wife. Parang very superficial lang, ang kasiyahan nila. Totoo yan, ma'am. Totoo yan. Opo, papakita nilang bagong damit. Paano kapag naluma na yung damit? Yeah. Uh, kapag nagpaayos ng mukha, paano kapag tumabingi yung ilong? Wala na. Uh, mababaw, mababaw yung kaligayahan oh. na yan. Saka Pero... Ma'am, ano diba, tinatanggal naman sa gabi? <laughs> diba, pag matutulog, Hindi mo naman iiwan yan dyan eh. Yung ilong? Oh. Yung... <laughs> Hindi, <laughs> malagay sa mata, yung <laughs> super. Opo, maganda namang maglagay niyan, pero kung dyan natin ibabase yung ating kaligayahan, yeah. that is only temporary. Yes. Ang sinasabi nga na ang pag-serve sa Panginoon ay naandun sa ating kasiyahan. Ito, uh, sabi dito, the reality that joy is a key component of the Christian life paano natin mai, maipapasagana yung ating buhay. Ibig ko sabihin, kung ano yung pinoposes natin, kung ano yung nasa isip natin, kung ano yung priority natin. Eh kung ang pinapriority natin ay yung mga temporary na bagay, wala yung, wala yung eternal na By joy you. na... Oo, oo, walang eternal joy na may bibigay sa atin yan. Eh sabi nga sa Psalms 100 verse 2, Serve the Lord with gladness. Come before Him come before His presence with singing. Ay, di umawit ka na lang ng mga awiting maitataas ang pangalan ng Panginoon. Paglingkuran natin ang Panginoon. And one of the key in finding joy is to recognize God's hand in your life. Amen. Even during challenging moments. Alam ko, bilang mga asawang babae, Um, maraming pagkakataon na maraming mga challenges sa atin, di ba? Pero ang isabi ko nga partner, nagpapasalamat ako kasi meron uh, mayroon kaming common ground na mag-asawa. Pero yes. hindi ibig sabihin na parehas kaming nasa simbahan, wala kami parehas, hindi lang naman ako, kundi parehas kaming may pinagdaraan ng mga challenges. Yes. At pero ang isa ko pong pasasalamat nga, kumbaga, naan doon na yung mapaglingkuran ko pa ang Panginoon na maile-level up ko pa. Kasi sa panahon ngayon, parehas kaming naglilingkod sa Panginoon kasama ang aming mga anak. Kung baga, wala nang ganun kalaking challenge. Ang nagiging challenge na lang sa akin paano ko male-level up yung paglilingkod ko sa Panginoon? Pero paano ba yan? Nasa mensahe natin yun ng last Sunday, di ba? Huwag maging traditional. Yes. Mag, Naandun ba tayo dun sa biblical approach kung paano natin pinaglilingkuran ng Panginoon? Kung paano natin pinaglilingkuran yung ating pamilya? Kasi yes. kung paano natin iniistima yung ating Panginoon, yung Panginoon natin. Ganun din natin iniistima yung ating pamilya, yung ating ako bilang asawa kay Brother Noel. Yeah. Sabi ko nga uh, siya, sabi ko nga malaking kwentya sa akin, malaking bagay kung bakit lalo pang gusto kong ma-level up. Kasi marami siyang binibigay sa aking challenge bilang isang ina. <laughs> Ay bilang isang asawang babae, eh, oo. Kung baga, <laughs> uh, kung paano ako makontento sa isang bagay na kung anong meron na ako ngayon. Tama. Oo. oo. Mm. Uh, marami tayong inaadika. Sabi ko nga, ako yung taong maraming pangarap. Ako yung panga taong, mm. kung eh... Driven. Yeah. Oo. oo. Ah. Pero kailangang ma ma mabigyan ko na ma ko rin kung hanggang saan ba yung kaya niya sa aking maibigay. At saka, unti-unti yung sa pagsisimula namin, sabi ko nga... Nako, parang parang hindi ito yung buhay ko. <laughs> yung bilang nung dan, nung dalaga eh yeah. malimit ko na sinasabi to na nasa age na ako na lumampas na ako sa kalendaryo. 32 years old na pa ako nung mag-asawa. baga marami nang na-establish ako bilang ako pero nung nag-asawa, marami pala akong dapat tanggalin. Amen. Oo, hindi ko to natanggal talagang biglaan eh. Uh, for 26 years now, patuloy pa rin akong minomold ng Panginoon. At Amen. nagpapasalamat ako at binibigyan niya akong pagkakataon na ma-recognize kung saan pa yung kailangan kong pasukin, Amen. kung saan pa yung dapat kong i-develop bilang Amen. isang asawang babae. Yeah. Amen. Al alam mo ma'am, ano, totoo yung sinabi mo na yan ma'am. Kasi, eto, para lang sa mga fathers din nanonood. Al alam na, tinuturo ni Pastor sa atin, ano rin eh na tingnan yung pangangailangan ng asawa natin. Yes. Ano, uh, yeah. alam niyo po, uh, ako, yun niya. alo, nanonood nan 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 dyan si uh, Mamiang, hindi uh, ko pa pala nabate. Hello, babe. Ah... Uh, <laughs> baka parang di nagkita kanina lang hindi <laughs> pero yun nga sinasabi ko uh, ano, ano yan eh parang ito eh, hindi ko sinasabi ito because natututunan namin to dahil tinuturo sa atin ito and we have to apply it fathers katulong binanggit ni Ma'am sincha of course may mga gusto kayo na ano eh sa bahay sa uh -huh. Uh -huh. pansarili sa rin uh -huh. hindi natin, pati sa mga anak so, yeah, sabi uh -huh. nga natin hindi natin pwedeng i-deprive yan at uh -huh. hindi tayo tinuturo ng Biblia na i-deprive yan na pag sinabing banal hindi bili ng bili na. Hindi gano'n. mali <laughs> maling maling interpretasyon yan, mga kapatid. Maling interpretasyon ng kabanalan 'yan. Uh -huh. yan, mali po 'yan. Pagka sinabi spiritual, bawal 'yung ganito, bawal 'yung <laughs> Wala Maraming na. na. Kaya actually, kaya nami-misinterpret din tayo ng ibang mga simbahan. Kasi ayoko dyan sa inyo, daming bawal. Nah, hindi nila naiintindihan kasi. Correct. Pero tayo naman din, na nag-aaral lang ganito, ay paintindi na. Balik tayo dun sa sinasabi ko po. Sa ating mga asawa, nabanggit lang kasi niya, Ma'am yan. Alam nyo, tinuturuan tayo ni Pastor na we have to look on that as well ba diba? hindi naman natin bibilihin yung luho, pero alam mm -hmm. naman natin na by blessing na alam kailangan, ganyan eh mm -hmm. e sabi ko nga, kahit na hindi hinihingi sa atin, we have to be aware ba? Ha? Yeah. We have to be aware na kailangan. Oy, parang kailangan ng ano to ah. Halimbawa, eto naman illustration lang halimbawa sa amin kasi nagwo-workout din siyang. So hindi niya naman hiningi sa akin, pero alam ko yung kailangan niya doon. Amen. And sabi ko, I, I know that she's deserving to get what she needs for that matter. It's because of the reason na I know how virtuous she is. Amen. You Amen. see, as a wife and as a mother. So sabi ko nga, through the ministry na piniperform niya, doon natin makikita na doon tayo pagpapalain to also be a blessing doon sa ating asawa. Kaya yeah, tinuturo ni Pastor, pinapyawang ko lang. Kasi, alam nyo, tama yung sinabi ng Ma'am Sinja Kaya minsan sa mundo, mm -mm. ganyan din kasi ang <laughs> na nagiging demand. Na yes. parang, sabi ko nga, eh, tama yung sinabi nyo, may kakayanan kayo nung dalaga pa kayo eh. Correct. Yeah? You can buy anything you want. You have uh -huh. the, uh, ano, you have the chance. Resources. You have the, ano, resources, uh -huh. everything like that. And then sabi mo, pagpasok yung mag-asawa, mukhang hindi ito <laughs> yung buhay na <laughs> nakagisnan ko. Ito ay, ay, magandang ayun, ma'am, na naririnig sana ng na mga nasa team prep ito. Yan yes. baka kasi eh, ang aabangan nyo, baka dadaanin niyo sa lambing para bilhang kayo ng ganito. No, wag 'yun munang isipin niyo. Yan kasi makikita natin mo sa social media, you no? Know? yan, promote oh, pinano kababa, Ay, 'yung sinabi ni Maki dito eh. Pinaalala dito ni Maki 'yung sinabi ni Nanay. Be a biblical wife. It means don't be a social media wife. Yan. Yan, yung totoo yan. kasi tinuturo yan eh, na, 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 naririnig nyo naman yan, Ma'am Sincha, sinasabi ni Ma'am Lerma yan, o nandito pa siya sa atin. Yan, totoo kaya yan, ko, sir. kaya ko sinasabi sa inyo yan, because maganda yung binanggit lahat para sa mga asawa dyan. Napakaganda nung sinabi na yun ni Ma'am Sincha, iba na yung buhay nyo na may asawa. Mm -hmm. Iba na yon And you have to, sabi ko nga, Ma'am, sabi ko nga, ito, biblically speaking, ha, and, uh, Uh, sa nakikita ko na tinuturo naman ng Biblia, sa so observe it from what the Bible is teaching us, observe and learn it, sa inyo pong mga asawang babae, actually level up yung pagiging isang asawa. Yes. Yes. Amen. Apo. Level up yan. Hindi yan parang, sabi nga nila eh, ano to, handa, ano uh, yung mga terminology pang mag-aasawa, handa ka naman lumagay sa tahimik. Ano yung, ah, ah. yung pa yung ba yung mga ter, basta yung parang terminology. Tahimik na? ba to? hindi pala, mali ako. Mali ako. Sabi pala, uh, handa ka ba pumasok dyan, hindi, hindi ano Parang nakakatakot. Oo, hindi yung kaning isusubo oh, na iluluwa. Iluluwa ulit. Tsaka, ibig ko sabihin, hindi yan yung ano eh, hindi, parang nangyayari tuloy, yung pag-aasawa ng mga babae, nakakatakot. Handa ka na ba talagang uh, mamuhay na hindi ikaw yung puro pala nakakot na eh. Oh. Ang nangyayari. Pero para sa mga asawang babae, your position as a wife is a growth. Amen. It is a level up. Kaya nga po, kailangan na kailangan yung ministry. Katulad ng binanggit namin from the previous Tuesdays, ministry will help you as a mother and as a wife sa iyong paglago. Because you're in another level eh. Level up, hindi level down. Mula sa pagiging mag magiging dalaga, naging asawa ka na. Amen. Amen. You see? And eto na nga. Uh, marami, may may gusto pa kaya dagdag doon Ma'am Ah, uh, ikaw muna partner. Yeah, ah. It, ngayon darating tayo, level up ulit. Oh, uh, uh, level up ulit. Yung mga wife in, mula sa dalaga, naging asawa, mas lumevel up pa, naging ina. Ma'am Marinelli, go ahead. Yes po. Um, bago ko po uh, ma-share yung pagiging ina, basahin ko lang yung sinabi ni Ma'am Yang. Uh, ako rin po, great responsibility na maging asawa ng isang nasa ministry. Amen. Mataas po ang standard na dapat abutin at panatidihin. And it has come And it has become my great joy to be the best version of myself, physically, spiritually, and emotionally. Kasi magre-reflect po ito sa asban ko. And in this way, magpapasaya, nat, nagpapasaya natin sa Panginoon. Ayun. Thank you, Ma'am Yang. Totoo nga yun. Ako naman po, bilang ina, um, so, nung bago kami kinasal ni Julian, we were really set na kung hindi man kami magka-anak, we will enjoy each other. But dahil binayayaan kami ng anak, talagang nag-ano kami, wala kaming alam eh. So, kumbaga, sabi nga nila, yung firstborn mo, experimental lahat. <laughs> lahat nung kinagisnan mo, lahat kung paano ka ni-raise up, uh, to the point na uh, hindi mo alam. Pero, once you are in the church, kasi kami, nag-umpisa kami, wala kaming mga ministries noon. nag-grow ka level by level. Yeah, mm. amen. And, ka talagang ano siya eh dahan-dahan uh, paangat. Nakikita mo naman yung buhay mo eh That like at first um pa mag, hindi ka pa nag involve nag-o-observe ka pa ganyan. But uh, ang natutunan ko po doon as as a mother is that na develop talaga yung patience ko. Mm. Sabi nila sabi nga ay nag-homeschool ka, pa ka pala. kapala. Sabi ko hindi ko alam, wala ako noon. Wow. <laughs> pero through the years I've realized na siguro meron ako noon, pero on a different level. Kasi mat, uh, pag nagkaroon ka ng anak doon mo ma-realize yung selfless love talaga. Yeah. Yeah. Amen. That's Kaya mong pa right. palaging magbigay ng buhay. Kaya mong magising any time of the night, 'di ba? Na para lang kung pwede lang pag nagkasakit ng anak mo, ikaw yung magkakasakit. Yeah. And you all learn this unselfishness yes. in the ministry kasi nga sabi nila, de ba? Pag pag malungkot ka, pagka naboo pagka ano ka, malungkot ka or depressed ka, alam mo the best antidote You serve. And ang pinakauna mong siserbihan is yung pamilya mo. And yung mga anak mo, nakasama mo araw-araw. Kasi, like, even yung mga vitamins lang, pagsabihin mo sila, uminom ka ng vitamins, hindi susunod agad. agad. Tapos, malaman mo na lang, inubo na sinipon na kasi hindi uminom na mga vitamins <laughs> yeah. nila. Pati yun, basic yun na dapat i-follow up mo lagi. That's ganyan. right. E ba diba sa ministry, ganun din tinuturo, yeah. maging pasensyoso ka din sa right. mini-minister mo, i-follow up mo. <laughs> yeah. So parang, mini-application talaga ang lahat dun sa bahay. And, um, I really enjoyed it through the time. Tapos, nag-iiba nag din yung level nung understanding. Kasi, lumalaki yung anak mo. Mm -mm. Nung maliliit pa yan, pinapalo mo yung, lagi tinuturo sa pulpito na, wag kang mamalo na galit. galit. Pero, yeah. guilty talaga ako dyan. Ang daming beses na mamalo ako na galit na galit. <laughs> Kaya, pag, <laughs> at, and, because of the ministry, because of the teaching sa pulpito, na ano yon, na dahan-dahang nawawala yon na, dapat hindi ako galit pag namalo ako and napapansin ko mas masakit yon at mas nagii-stay sa utak ng bata yeah. kasi diba kinausap mo ng maayos mas naiintindihan nila yeah. kaysa yung galit uh -oh, yeah. na galit ka right. na namamalo so oh. thank you talaga sa ministry po that it has taught me as a mother patience and unselfish love. Yeah, yeah. Go, Ma'am Sinja, kanina, sabi mo may gusto ko pa idagdag. Opo, yung kanina, ah, patutuot to na totoo yung salita ng Panginoon kagaya ng anong message natin last Wednesday yata yon regarding sa family yeah, and ministry. ministry. And family. Sabi yeah. niya, work sabi ni Pastor work on developing your relationship from infancy to maturity. Right. Dito natin nakikita na kung mananatili tayong bata, mananatili tayong doon sa dati nating gustong gawin, gustong yung ating gawin, paano na lang yung mga susunod pa sa atin. Na, At sa akin, very interesting talaga yung as a mother. Kasi, uh, although <laughs> ibigay sa ating aking task is that's uh, wife, pero sa mother, meron kasing nakatingin sa iyo ng mga susulput next generation. Yeah. Kaya kailangan, huwag kang mananatili na kung alam nyo, uh, mga nanay, ang ministry hindi lang yan yung nandito ka sa yeah. choir, hindi mm. lang yung nandito ka sa Sunday school ministry, hindi yan eh. Ang first ministry natin at iyan ay ine-emphasize na ating mahal na pastor right. is our family. Yes. At yan ay na-experience ko. Yun nga, maibalik ko nung nagsisimula pa lang kami mag-asawa. Ako na ako noon, member ng choir at saka sa Sunday school. Ang practice noon ng choir is start ng Thursday, tapos Friday, Saturday. Mm. Nag-work pa ako noon. Pagdadating ko, eh kapag Monday... Kung yan eh, mga Bible study, yeah. Monday. At saka pag Monday, yan yung time na talagang force ko yung trabaho ko. Diyan ako nag-o-overtime. Kasi hindi nga ako makakapag-overtime ng Thursday, Wednesday, Thursday, Friday. Kasi Wednesday yung midweek service naman natin. Adumating uh, dumating yung time sa akin na nagdidimad na si Brother Owen. Kasi nakikita ko naman na totoo. Sabi niya, parang nagiging board and lodging mo na lang tumbahay. bahay. Mm. Umuuwi ka lang dito, kakain, tutulog. Tapos kinabukasan, papasok na naman dahil nga working. Ang una kong ginive up, ministry ko. Yun yung uh -huh. una kong na-give up noon. Nag-stop na akong mag-choir kasi para mabigyan siya ng time ng Thursday Friday and Saturday. Hmm. Pero hindi pa rin ako masaya, sabi ko. Yeah. Hinahanap ko talaga yung ministry. Yeah. Sabi ko, eto Buhay na, na kasi. Yes. Buhay niyo na kasi. Buhay na. Pero eto yung work ko. That time, talagang struggling pa rin kami eh, financially. Ito, magbubuo kami ng pamilya eh. Ano, nasa isip ko lagi mabigyan ng material yung mga anak ko. Hindi pa ako noon buntis pa lang ako noon. Parang nasa three months ako. Sabi ko, nasa isip ko, paano kapag lumaki na yung mga bata? <laughs> isip ko noon, grabe. Sabi ko, sa sweldo ni Brother Noel, sabi ko, makakabuhay ba ito kung halimbawa, makakabili kaya ito ng gatas? Makakabili kaya ng mga damit, mga pangangailangan ng anak ko? Sabi Damin ko gano'n. Ano? Oo, oo, marami akong question. Kaya ang ginibab up ko noon, yung ministry ko. Hmm. Uh, hanggang ipinakita sa akin ng Panginoon, hindi pala ministry ang aking dapat i- In, That's paano right. ako, oo, oh. paano ako ma, paano ko ma level up yung relasyon ko sa Panginoon kung yung ministry ko na alam kong ito yung magpapalakas sa akin paano sa paano ako lalago sabi kong ganyan kaya dumating yung time talaga ang ginive up ko yung work ko mm. at dahil naman dun sa, ang nag-encourage din sa akin si Brother Noel, at dahil nga dun sa tamang decision, sabi ko nga, it is, to, uh, Choosing between two rights. Kailangan yes. akong magtrabaho. That's right. Pero kailangan ko rin na umangat din pa rin ako na sa ministry ko. Sabi kong gano'n. Mm -hmm. Ang tagal ko na, nagsimula ako, ministry ko, choir. Tapos big, ano talaga ako. Tapos eto, nag-asawa ako, mawawala. Kaya nagpapasalamat ako na ngayon talaga, loudly I can say na Amen. talagang pinagpala ng Panginoon yung buhay naming pamilya dahil sa pinili naming tama na ayon sa design ng Panginoon sa aming yeah. buhay. Amen. That's right, that's right. Alam niyo po, kasi eh, ito nga yung sinasabi natin eh. Yung ministry natin sa family, kaya nga, yu, tamo, na marinig, maliwanag yung narinig po natin, sinabi ni Ma'am uh, Ma Chicha, na napakaganda mga kapatid, na yung itong tag na ito, yung ministry na meron po tayo dito sa church, yung choir yan, lahat, is for the developmental stage. Yeah, okay. 'Di ba? baga yan yung kaya ginamit kanina rin ni Ma'am patience and yung selfless love. Yeah, Lahat uh -oh. mo yan na di-develop sa ministry para mas maging effective tayo sa ating pong pamilya. Amen. You see, so hindi naman tayo tinuturuan ng simbahan in fact, kaya ngayon po, eh naririnig nyo, na encourage kayo na ang ministry ay makakatulong sa yung pagiging asawa at pag pagiging ina hindi ipapakalimot sa'yo yung pagiging ina at pagiging asa aw, asawa. Totoo yan. You see, eh. minsan kasi baliktad. <laughs> baliktad eh. Kaya nga ito para et kanina na, na nabanggit ni ni mam uh, ni Ma'am Cynthia yung oras. Di ba? Ay nung bagamat kikita niyo parang yun na nga si Kim ganyan pero mas ako Ma Sincha, correct me if I'm wrong Ma'am sa bao mas lalo ka pa natutong ayusin yung oras mo through the manage. ministry. Yeah, I-manage yung oras Time mo through the management. ministry. Opot, Kasi sir. nung iniwan niya yung ministry, lumungkot. Lumungkot. <laughs> lumungkot. Kasi wala doon talaga yung heart <laughs> yeah, mo. Oh, wala yung joy doon oh, eh. Oo, oh, yung true joy. Yeah. Totoo so, yan, so, sir. Yan yung sinasabi ko. Yung excitement na, iisipin mo, ay, hey, pagkatapos ko nga, ganti yung anak ko, ito pa, meron pa tayong ganito. Pero yun nga, may trabaho siya. So, parang kumbaga, namili kayo doon eh. Opo. So, nagkaroon ng choice kayo, Ma'am Sinja, na tanggalin yung ministry, magkakapanahon ka, ma I mean, financially, you'll be a blessing kung Mag magagamit mo yun sa pamilya. Mm -mm. You see? Pero kung tatanggalin mo naman yun, job, mananatili yung ministry. So, may worry ka na. Baka kulangin yung ganito. Uh -huh. Pero kita nyo naman sa mga wives na nandiyan nakita nyo naman po, mga kapatid, ah, pinili ni ma sinabi ni Ma'am Sinja, pinili niya na alisin yung, inalis niya yung ministry, lumungkot. Inalis niya yung trabaho, binalik niya yung ministry niya, Grabe pagpapala nila ngayon. At saka ngayon sir, nakikita ko yung reward. Yeah, Kasi yung resulta ng mga anak ko ngayon, yeah. nakikita ko na talagang kung paano rin nila uh, iniistima yung ministry na kung anong meron sila ngayon. That's it. Katulad nung anak ko na nasa malayo sa amin, naniniwala ako na may kinalaman yung naging ministry niya dito dati. Na-develop sa kanya kung paano rin siya, tama sir, time management at saka kung paano niya i-estimahin yung Panginoon sa kanyang buhay. Yeah. Nakita ko yun sa kanya na pag Sunday nga, eh, kung wala lang talaga siyang uh, trabaho, kung wala siyang uh, schedule ng trabaho, nakikita ko talaga lagi siya na talagang andun yung time niya na umattend sa church natin service. Yeah. Eh, kung, kung hindi kaya siya nag, kung kun nakitahan niya yeah. kaya ako na sige lang barabara bara, bay lang yung pagiging right. kristyano ko ay baka pipiliin niya pang mamasyal na lang kaysa umupo at <laughs> Totoo makinig yan. ng salita ng Panginoon. Yes. Yeah, at, kasi kasi tutuin mo kasi yun nga sinasabi natin. Yun lang ito, basahin ko muna 'to, ma'am, para diyan sa sinabi ni Ma'am Cynthia. Verse 31 ng chapter 31. Give her of the fruit of her hands. Amen. Ngayon, yeah. inaayon sinasabi niya, nag-aani siya ng reward. You see, Amen. because of how she obeyed the biblical pattern Amen. of the of of being a wife and Amen. how her ministry helped her sa kanyang pagiging asawa. Ngayon, Amen. anong reward na sinasabi ni Ma'am Sitia sa kanyang mga anak? You see, sa pagdating sa kanyang mga anak, ganun na rin sila. Uh, uh, hindi ano yun ha, sabi ko nga po. Uh, uh, sabi ko nga eh, uh, hindi basta-basta yun. Eto <laughs> hindi ko naman, I'm not trying, uh, God knows my heart, I'm not, saying, I'm not gonna say this dahil sa may para tayo may hinusgan no whatsoever. Hindi. But let's accept the reality. Maraming yeah. mga anak na napalayo sa pamilya, hindi na nga nangabrood eh. Mm. Dito na lang nagtatrabaho eh. Sala-sala pa rin. No, yeah. di ba ma'am? Maraya nang nalayo sa pamilya, pero kamusta yung mga anak? Amen. May panahon ba sa Diyos? May panahon ba sa salita ng Diyos? Sabihin na natin, oh siya, hindi niyo naman nakikita eh. Eh, <laughs> sana nagsisimba. Wag kasi ba? Natin, huwag nating itolerate sa mga nanay, mga wives niya. Huwag um, nyo itolerate na yung anak niyo kahit tatrabaho sa labas. Nagpipray naman yan, sir. Ay. <laughs> nagba nag uh, uh, Because if you are far from the institution that the Lord established for the Christian growth and for the growth ng relationship mo sa Panginoon, huwag nating ipagmamalaki na, nagpipray naman ako. No. You no, will, you will never grow from that not until sundin mo. Whole package yan eh. Hindi mo makukuha yung gustong mangyari ng Panginoon sa buhay mo pag titingin mo. No. Kunin mo na ang buo yung binigay ng Panginoon. Kaya minsan parang sa ano yan, ito lang, papiyawan ko lang, parang sa blessing yan eh. Gusto natin ang full black blessing pero yung obedience natin sa pagbibigay, titingin natin yung Diyos. Ayan. Illustration lamang po yan. Alam ko, mababawasan yung viewers pag nagbawasap tayo sa mga titings <laughs> na naman yan. Oh, pero, eto na nga po, katulad na sinasabi ko, mga kapatid, ano po, Good afternoon po, uh, Pastor Hill. nasa Facebook siya. Sir. Sabi niya, I can, uh, I can join you sa niya. Pero mag-monitor siya sa Facebook. Uh, Pastor Hill, wala nang po. So, katulad na sinasabi ko, ang ganda, ang ganda na narinig po natin. As a wife and as a mother, kung paano natutulungan ng ministry yung pagiging um, asawa at pagiging uh, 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 ina po ninyo, pagiging nanay po ninyo. And kung anong joy ang naibibigay niya sa inyo as a wife. Of course, sabi nga hanggang ngayon, may, it's, it, there's still always room to grow. Hindi nga tumitigil yan. Yan ang kagandahan sa buhay kristyano eh. You see? Yeah. So, mag-grow ka na mag-grow. And, ang joy na meron dyan para sa mga wives, ito gusto ko lamang po ang joy na makakapagpanatiling, mapapanatiling joy is yung daladala niyang excitement. Ano pa kaya ang kalalaguan ko Amen. bilang isang asawa? Ano pa kaya ang kalalaguan ko bilang isang ina? Alam niyo po, maging sensitive po kayo dyan. Try to be sensitive kung year 2024. Anong growth meron kaya ako as a wife? And anong growth meron kaya ako as a mother? Ano kaya ang gagawin sa akin ng Panginoon through, through the ministries para lalo pang lumago ako sa pag paglilingkod ko sa aking pamilya bilang asawa, sa aking asawang lalaki, and of course, sa aking mga anak. You see, alam niyo po, pag again, sabi ko nga, ang gaganda na napakinggan po natin ngayon. And, tinit nilalagay ko po sa inyo lagi sa Biblia, pinapakita ko po sa inyo in the light of God's Word. Tingnan niyo po, binalik ko po kayo sa famous, very famous Wonder Woman. <laughs> yeah. Actually, huwag, hindi ko nga ito nga na Wonder Woman. Super, eh. Super, yes. <laughs> Super woman. Kasi ang clothing niya, strength and honor niya is her clothing, eh. Correct. Wow. You see? and makikita natin na yan ay inadress siya as a virtuous and she she feared the Lord. You see? And sabi ko nga sa inyo, ito, para sa mga ito na naman madadamay lang total because you're, you you're also watching and I be, I believe that you will grow from this tingnan niyo mm -hmm. sa inyong mga tinasa team prep na kababaihan kayo ang pinopoint eh, out ko ngayon kayo yung nagpe-prepare like, for the marriage eh. you see ito kaya verse 30, chapter 31 na ito mula verse number 10 hanggang verse number 31 kaya niyo na kayang i-practice to Oh, wag niyo sabihin na hindi niyo pwedeng i-practice 'to. No? Pwede niyo i-practice 'to no? kahit dalaga kayo. You see, i-convert niyo lang ito. You see, conversion for the better, hindi conversion na papalitan mo 'yung sabi ng Biblia. No, hindi. Oh, puta ka na lang dito sa verse 30 para matapos ang usapan. Oh, verse 30 lang. Favor is deceitful and beauty is vain. Ba? If you're still focusing on your beauty, then you're still in vain. Mhm. Huwag -hmm. mong pasukin. Ako na nagsasabi sa iyo. Panalangin mo muna, Ige, huwag kang magmadaling pumasok sa pagpapamilya or sabihin na muna natin sa pag-aasawa. Kung nakatuon ka pa rin at ini-expend mo pa rin ang mahabang oras sa pagmanipula ng itsura mo. <laughs> <laughs> Ah, ako yung sinasabi ko sa inyo kasi alam niyo nakakalungkot. Minsan ito nga eh, sinasabi ko nga sa mga nag-uusap nga kami ng mga uh, young couples dito mam ma sa ano eh, sa full-time staff, ministering couples. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko nga sa kanila, ang mga na, isa sa mga na-observe nila, ang nakakalungkot, mas naunahan pa sila ng may anak at buntis sa magayos na mukha kaysa sa kanilang wala. <laughs> mas maaga pa sa loob na auditorium eh. Oh, e eh, kaya ako sinasabi 'yan? It's because of the reason. eto 'yan oh, nasa Bible kasi tayo eh. Mm -mm. 'Di ba? Pag diyan ka, walang masamang mag-ayos. Mm -mm. Pero yung kunin mo na yung oras ng para sa pag-aayos ng spiritual mo, para sa physical mo, very wrong. Amen. Now, balik tayo sa mga mothers. Again sa mga wives. Kanina binanggit ko po sa inyo. At maganda yung sinabi kanina ni Ma'am uh, ni uh, Sir Monkey na sinabi ni Ma'am Lerma noon, be a biblical wife, be a biblical mother not a social media wife and a social media mother. Sabi ko nga po sa inyo, express, this is a woman's, women's month. Yeah. Habang nagpo-promote ang mundo, how they should, ex how a woman should express herself by through world's philosophy, then, mga kapatid, it's our time or it's your turn naman, or it's your turn. I mean, it's your turn to show the world how you should, how the world should see you biblically. Yes. Para makita nila, kung ano ang tamang pagiging ina at tamang pagiging asawang babae. Tama amen. po. Ito nga sinabi ni Ma'am Sheila. Amen, amen po. Kapag nakita ng Diyos na pinaglilingkuran natin ang buong puso ang ating asawa at anak, ay ang Diyos din ang kakausap sa ating pamilya na sila rin ay makakasama sa gawain ng Panginoon. Let's just keep on praying for our family and spend time to do our duties and responsibilities at home. Masaya po talaga kung tayo ay sumusunod sa salita ng Diyos kagaya ng virtuous woman po sa Bible. Yan po si Ma'am Sheila talaga. Yeah. Maganda rin yung niya. sinabi ni ano ni uh, Pastor Hill. Ang mahalaga po sa pagsisimba ay ma-expose ang ating mga anak sa mga pamilya na masayang naglilingkod Ay, yeah. sa Diyos Amen. at masayang sumusunod sa kanilang mga magulang at masayang pamilya na nagsasama-sama Amen. Yeah, that's the reason kaya ito mga kapatid. That's the reason why church, I mean why the church, the ministry is very important para sa inyo mga wives and mothers because as I said a while ago, this is for our developmental stage. Amen. Ito'y para sa development natin. Kaya nga, para sa mga wives at sa mga nanay na nandiyan dyan, You will grow more being a wife and being a mother if you're going to involve yourselves in the ministry. Marami okay. tayong ministry. Sunday school teacher. I mean sa dito sa loob may Sunday school teacher. By the way, bag, bagamat uh, na ang junior church ay na nasa junior church yan, kailangan pa rin ang mga mothers dyan. O, di ba? And uh, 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 not only that, meron pa tayo. Marami tayo. Yung nurses, sabi nga, yung mag-alaga, makatulong lang kayo. Bagamat wala tayong primary na pwesto para sa mga nurses, nasa likod lang natin muna siya pinapwesto. But yung pagiging nurse nyo, mag-assist lang kayo ulit doon. Actually, minsan inahanap ko yun eh. Tama-tama, naalala ko lang. Pastor, rin, baka pwede natin pag-usapan yan ulit. Kahit na nasa likod sila, na may nag-a-assist pa rin na nurse. Amen. Kasi minsan naawa ko dun sa nadadala natin, ilalabas nila yung bata eh. so yan, hindi say. nakakapakinig yung galing sa yung dinidisciple. Lalo na yung mga first time. Yeah, opo. Mm -hmm. Pag-uusapan natin yan at uh, ng Panginoon ang ating mahal pastor ng more wisdom world. Ang makajos na dalaga ay, ay magiging magiging makajos na asawa. Boom! Amen. Ha! Ah, paaganda niyan. Eh, maganda? Yan ang ilagay nyo sa share your thoughts, mga ano. <laughs> yan ang post ninyo sa inyong mga My Day. Sinabi oh, ni ayan. Pastor Hill, ang, ang mm. na dalaga ay, ano yan? Magiging ay magiging ma ma na, ma asawa. na asawa. Yan ang ilagay nyo. Huwag yung mga emotional content nyo. <laughs> oh, yan ang pinakamaganda. Huh. Ma'am, an encouragement pa sa mga wives and mothers Ah, uh, na magkaroon ng ministry and moment para makatulong sa kanilang growth sa kanila pong ministry sa family. Go ahead, ma'am. Ako oh, ba? Okay. <laughs> um, ito po yung Proverbs 31:28. Ah, hindi. 29 pala. Many daughters yes. have done virtuously, but thou excellest them all. So kung gusto natin na lumago as a woman, dalaga ka pa ngayon or may asawa ka na, look at Proverbs 31. <coughs> Kasi nandun lahat. And if we will do that, Thou excellest them all. Grabe. That's Ikaw right. na ang pinaka. Talagang, um, ito yung uh, guidebook natin sa pagiging asawa, pagiging ina, at pagiging isang babae. So, ang tunay na babae ay may takot at pagmamahal sa Diyos. Amen. At hindi takot na sumunod sa kung ano man yung sinasabi sa salita ng Diyos. Yeah. Happy Women's Month. <laughs> Amen. Babae ka, dapat maka-Diyos ka. Amen. Mabjischa. Opo, uh, gusto ko lang i-echo ulit yung uh, message na Pastor last Wednesday regarding yung ating paano tayo mag uh, paano natin istimahin yung ating ministry sa ating family. Let us work on our relationship on our relationship plan on God's design. Dinesign tayo bilang mga ina bilang uh, asawang babae let's work on it. Kasi yun yung disenyo sa atin. E kung mawawala tayo dyan, kumbaga na trans, na, na, na disfigure ka na. Kung yung mga right. ipopost natin, kagaya nga ano ni Sir Jow, ipost natin kung ano yung makaka-uplift ng spirit yun, ng iba. Amen. Hindi yung superficial na bago That's yung right. aking damit, bago yung kulay ng aking buhok. O, oh, <laughs> ba? Diba? <laughs> At saka, work in developing your uh, relationship kagaya na na-discuss natin kanina from infancy. Yung mga kinamulatan na natin, yung mga infant pa lang tayo, pero let us level up into maturity. Work in providing our stronghold. Kanino yan? Sa Panginoon. Kasi kasama natin yung mga anak natin. Kung may mga anak tayo, tuloy That's tayo right. sapagkat may nakatingin sa Amen. atin. Work on providing understanding the ministry for your family. Ipakita natin yung real joy natin bilang mga nanay, bilang mga asawang babae na may totoo tayong kasiyahan na naglilingkod tayo sa Panginoon. Huwag maging superficial na gagawin natin to dahil may extra time lang tayo dahil wala tayong magawa. Kundi ginagawa natin to sacrificially dahil meron tayong Diyos na nagsakripisyo ng buhay para sa atin. Work on equipping our family in the ministry kung yung mga asawa natin hindi pa rin active, ipakita natin. Nakikita ko nga dito si Sister Nelia at nakikinig siya ngayon. Talagang malaking encouragement siya. Alam kong nakikita niya ngayon yung bunga ng kanyang pagdadala sa kanyang mga anak. Kitang-kita ko yan si Ma'am Nelia nung ah uh, dito pa, nung lumipat dito, na ilan yung anak niya. Pero nakita nyo naman kung paano nag pa yung kanyang anak na si Jainus, di ba? Nung yeah. last, Sunday. last Sunday, together with yung kanyang wife, uh, wife yung in-law ni Ma'am Nelia. Nagbubunga talaga yan kung magbibigay lang tayo ng magandang pundasyon sa ating pamilya. Amen. amen. Sir, amen. bago tayo mag-end, yeah. nakalimutan kong batiin si Sir Richard Bergancia. Yeah, ah, Pa-ice cream <laughs> naman dyan. What? Nasa Ramos eh. Ay, Ay nasa Ramos na, pala. Yeah. <laughs> Happy birthday, hey, Sir. <laughs> Happy, birthday. <laughs> <laughs> Happy birthday. Happy birthday. Hello sa kaibigan kong si Irish na nanonood mula sa Silang Cavite. Oh, wow. Ayan. Yeah, Maganda rin po yung sinabi ni Pastor. Mahalagang ma-expose ng maaga sa maka-Diyos at masayang pamilya upang matutunan mahalin ang buhay pamilya. Amen. Eh, sabi nga ni Ma'am Florence Solomon, oh, sabi niya, oh. challenge ko po to all mothers, mag-Bible notes na tayo, walang nasasayang na oras, at nakakahadi kasi habang sinusulat ko, ay nag-grow po ako. Amen. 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 Totoo po yan, totoo po yan. Amen, amen. Alright, alright. So, uh, yan, sabi ni Pastor, itong matindi sinunod niya, maraming may asawa. haha <laughs> Maganda to. Makinig kayo lahat. Sana nakikinig kayo lahat. Maraming may asawa na buhay dalaga. Nako. <laughs> Hindi ko yan isa all. Nako. <laughs> <laughs> Delikado yan. Kanyan, kapahamakan. Ito yung, ito yung, bagay na kung saan ano eh, napaka realistic. Ito yung sinasabi namin kanina sa inyo, yes. mga kapatid, na nililin lang ng nang mundo ang maraming mga pamilyadong babae at may babae. Kaya mga kapatid, if you are from the CSI family and if you are really taking heed of God's word as a Christian wife and mother, huwag kang magbuhay dalaga. Sabi ko nga po sa inyo, tanggapin nyo ang, ang pagiging buhay may asawa at buhay ina dahil level up yan nang buhay ninyo. Oh, e, it's, yeah. a leveled, it's a leveled up. Opo. Nakakatakot din yan. Kung magbubuhay dalaga ka ngayon, ba grabe nag iinvest invest ka na ng, ng buhay para sa iyong mga anak. E That's pagtanda right. mo, ewan ko kung magbuhay, anong buhay meron ka? Yeah. Baka e, sufferings yeah. dahil hindi mo napunlaan na bigyan ng magandang pundasyon na iyong mga hindi anak. Ka hindi oh, talaga, sir. Para, parang kinulong mo na na, bonsai. na ay <laughs> uh, yung bonsai po, maganda lang po yung sa tanim. Sa, sa halaman ah, sa, lang siya ah, Sa halaman, halaman lang <laughs> Sa halaman lang siya nakakaaliw tignan. Hindi <laughs> po siya magandang tignan <laughs> sa, <laughs> sa, sa tao. Magandang oh. <laughs> <laughs> oh. Ito masaklapan sa Pabigat na ng pabigat yung mga ano pinabangit Nasa Kaya... abroad ang oh, yeah. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. Pabigat na ng pabigat ang mga sinasabi ni Pastor. Kaya again, I'm telling you, embrace your growth. Amen. see? Awesome. Oh. Kaya, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ah. Tandaan nyo, ito, para sa, ito, ito, nandiyan si Masuri, Let me just say this para sa mga team prep na babae. Your position right now, your life simula pa, That's your preparation already. Diba? Ulitin ko yung sinabi ni Pastor. Mula pagkabata nyo, ginagamit ang mga magulang nyo, hinahanda kayo sa pag-aasawa. Kaya yeah. nga kahit yung pagdadalaga nyo, naging dalaga kayo, hanggang naging dalag na kayo. Ah, <laughs> Sorry, tapos sir. na, yan. Ay, tapos ibig na sabihin, yan. Ibig ko sabihin, ibig ko sabihin, sabi nga ni Pastor, preparation nyo yan. Amen. So, yung sabihin, pag niligay na kayo sa pagiging asawang babae, at kayo na rin nilagay ng Diyos sa posisyon ng pagiging anak, tapos na kayo sa preparation nyo. Uh -oh. Huwag niyong balikan yun. Ba, ano yun? May asawa na kayo, tapos so, okay, mag-prepare kayo ulit dahil nagpapakadalaga kayo? Mm -hmm. Naghanda kayo ulit saan? sa pangalangwang asawa? <sighs> Di ba? Maraming ganyan kasi tapos na eh. Tapos K na kayo na sa preparation stage na sinasabi ni Pastor na dalaga. Kulo at ugatin na dalaga pa rin daw. <laughs> <laughs> yeah, Ayan ako, delikado. mga kapatid. Again, ulit ko. Uh, napakaganda na meron talagang Biblia. Amen. Uh, niyo po. Amen, amen. Ganto rin ang topic namin. Magiging specific rin kami next Friday sa amin naman po wow. ito, mga kalalakihan. Kaya manood din po kayo. Oh. Kaya sabi ko sa inyo, bagamat et ang episode natin na ito every Tuesday ay particularly, primarily pala, primarily for the wives. Pero tayong mga asawang lalaki kalalagoan natin to Yeah. You see? Mm -hmm. Eh kasi sila nga nanonood din sa atin. Tapos tayo ay mananood dito. O, oh, di ba? Paano tayo lalago niyan? <laughs> yeah. So, we're working to grow on our marriage and on our parenthood. Both with this program ng The Baptist Launch, the ministry and family. Kaya, Amen. antabayanan nyo pa po yan. Antabayanan nyo pa po. And next week, magkakagest naman kami and I believe that this will be a great blessing sa bawat sa inyo. Regarding Amen. this topic, ang mga makakasama po namin guest. Kaya, ngayon, sinimula, sinisimulan po namin. Ganyan, maganda. Marinig nyo po muna sa amin as a uh, given privilege by the Lord na mas, may share namin ang mga testimony namin sa inyo. Sabi nga ni Pastor, nandito kami, but we're not perfect. Maliwan, naririnig nyo naman po sa amin yan eh. We are always growing as well. We're growing with you. Amen. Kaya Amen. we're encouraging you to grow with us para magsama-sama tayong as a church family, lumago at harap sa Panginoon ng may maayos na katayuan. All right. So again, mga kapatid, tabayanan niyo po yan. And muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay, North, South, East, and West Corner, and to our viewers nationwide and worldwide. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay niyo on the kickstart episode every week ng The Baptist Lunch. Alright? Muli, ay maraming salamat din po sa mga uh, from other churches that are watching with us. Again, happy birthday sa my birthday. Baka meron pa kayong na, na hindi namin nababanggit. Si Sir Richard lang nabanggit namin. Kahapon, anniversary ni, uh, ni Sir Chris at ni Sister Ruth Lynn. Yeah. Wow. Oh, Di ba noong Sunday, bilang uh, ito, Saturday, anniversary ni Sir Janus at saka ni Sister Twinkle. Yeah, ah. naalala ko, nagpaalam siya na uh, ilabas niya muna si Sister Twinkle. Kaya nilabas niya yata ng church. happy anniversary, belated happy anniversary. Baka meron ba kayong mga gustong batin? Comment nyo lang dyan or uh, batin nyo dito pagka nandito kami uh, sa comment section para mababanggit po namin yan. All right? And uh, muli, marami maraming salamat po sa inyong pong pagsubaybay sa programa po na ito. Ang kagustuhan lamang po namin ay lahat tayo ay makatanggap ng pagpapala Amen. sa Pangino ng Panginoon para tayo patuloy na lumago. Amen. Muli, on top of all of this, lagi po namin sinasabing to God be the glory. Have a blessed Tuesday. Bye-bye. See you next Tuesday. Bye.